Alam mo, patikim pa lang to. Pero nakatuhan na kaagad, mga kaibigan, yung pinapakita ng mga players natin dito. Draft-wise and actually moment-wise. We are now heading into the draft, ladies and gentlemen. Let's move to game number 3 of this Execration versus Bren Esports Scene. Eto na. Eto na, mga tol. This is it, Pansit. Lancelot Funnel, Hanzo Funnel, Kufra and Claude has always been banned, and it seems it will be just the way for this game number 3. Definitely. So, ayun na, ang bilis ng aga, no, hindi na third ban yung ano dito, Hanzo. Talagang second ban na mula sa execution. Parang, ay, mukhang ito na yata lang yung labas ng Bren eh. Hanzo lang eh. Alisin na kaya talaga. Diba? Oo nga eh. Nako, yan na. Nilabas na ulit si Selena G. Nako, kaso si Kuya Mokoko nag-ano na eh. Nag-gujumpit na eh. Gumangster na. Tapos na to. Men, bumanda na. Isang bandido lang ang nakakagawa niyan. At mukhang sinayos na si Kuya. First time eh. Oo nga eh. Piling ko kasi toys yung Bren naka ano eh. Ay yung X eh. Ang pantapat nila sa bandana ni Coco yung Popong Championship eh. Lagi magpala silang table pare. Pag ikaw wala kang table, yung upo mo mamaya, Popong Championship. Pag ginawa na ng X yan, nako. Pero eto guys ha, kidding aside. Sa tingin ko, for execution dito, since maganda yung momentum ni Heat, ayan, sa Lancelot, diba? Ibigay nila yung... Ayan, o, tignan mo, upong pan-championship, o. Oh, diba? Tapos si sapatos din pang-championship, eh. Championship shoes. Oh, by the way, para sa akin... Sorry, ha. Sorry to interject, ha. Just the way they jitter. Ramdam mo yung tension, ha? pati yung camera, no? Pati yung camera, diba? Anyway, yan. On your point, Manjin. Ang point ko dito, I think execution. Akala ko kasi si Benny Cutie yung parang maging main tour para sa kanila. Pero sobrang commendable sa akin si Hate. Pag binigay mo kasi kay Hate yung mga these types of heroes na Ling, ayan, yung Lancelot na laging online, yung hindi kailangan ng matagalang skill. Kasi kanina, Harit, yes, laging online, pero mas mabilis kasi yung Lancelot gumalaw eh. So pag binigay mo sa kanya yung mga high tempo heroes na to, sobrang maganda yung confidence niya coming in sa game. Kasi aggressive maglaro, again, ang Exe, and aggressive si Kuya Hate. And actually, hindi yata magbabago ng tempo dito, ang execution. It's just the same. It's just gonna be the same aggression. It's just gonna be the same playstyle then. And willing to fight yung dadalhin nila ngayon. For this early game, no? I'm still seeing it. With the difference though of the Kaja. Still sa, nandito na sa kamay na ngayon ng Bren. Ang Bren. Yep. Yep. And eto ah. Bren Esports, they got the link. So, nasa specialty nila dito yung kanilang binubuong draft ngayon. They really like the funnel. They really like enabling si Karl Z na maging total carry ng buong laro. And they just win from there. Pero execution, ang hirap kasi lumaban sa Selena eh. Kung napapansin ko dito, yung pinaka-trend neto, kung yung pinaka-trend netong series na to, kung saan yung Selena, doon yung panalo. Yeah. Hello, mukha nga eh, no? Taas ng control, taas ng pressure na nadadala din ng Selena sa laro, ha? Not because favorite hero ko siya, pero it seems to be that way then, tol, no? Medyo nadi-disregard niya eh, parang nadi-disregard. Parang hindi naman. Walang bias, wala kang ano din eh. Medyo nadi-disregard niya ng Selena, pero look at that, tol. Hindi na kayo magabir sa ato. Wala, nagkagal ng shoes. Yung Regis ni Sapti na wala. Oy, yung mga funnel natin dito na i-reveal na Hellcurt and of course Ling, no? Parang nilabas na yung Ling talaga. Gusto naman ni Rada ng Bren ngayon. Semis kasi ang sarap panoorin eh. So, what do you guys think? What will be your vote now for this game? Jin, ikaw na mamauna, Nostra Jin. Ikaw na. Nostra. Hirap nito, pero parang feeling ko ang ganda nung Johid ban at saka nung Angela pick ng Bren eh. Kasi parang masyadong risky sa akin yung Hellcurt. Dadaan na naman ang exit to sa high risk, high reward place. Hirap. Pero tumaas na ng paas si Zamo, kaso feeling ko bandahan na pa rin ni Coco ang mananaig. So, Bren. Oh, Bren, game 3.
Isa lang naman yung nakikita ko dito, Shin. Brian Esports, ang kailangan nila dito, tapusin ng maaga to. Kung ma-funnel nila at makapag-snowball yung link, tapos na. Execration naman, on the other hand, hindi sila talaga nakatutok dito sa isang tao lang. Ang gagawin nila is papatagal nila yung laro, is-spread nila economy dun sa Lancelot and sa Hellcurt, then dun sila mananalo, superior damage output. So, your vote will be? Finally? Brian. I would have to give it to Brian. Currency power, currency power. Isip. Alright, your vote. Ang safe ng mga boto nyo to, la. Men, gusto ko, 50-50 talaga to. Gusto ko din bumoto sa kabila eh. Gusto ko yung risk eh. Pero yun, safe yun, kasi 50-50, yung Brent. Eh. Nung 50-50, bumoto kayong Brent, ha? I'm putting my vote on exec. Tingnan natin. Maybe it's time. No, let's go, let's go, let's go! Alright, mga kaibigan, huwag na natin patagalin ito. Let's set into game number 3 para sa ating mga casters, Prop B and Chantel. Ibigay niyo sa amin ng aksyon. Maraming salamat para dyan sa ating mga napakagwapong panelist desk. Of course, for that Nostra, come from the panelist desk, medyo tagilid ang ating mga botohan. Pero for this game number 3, guys, yan ang pinakamagiging tanong natin. After this match, execution, ginulat na tayo on that game number 2. For a Brain Esports, pare Prof B, anong magiging, ano mo dito? Ito, legit ha, gumawa ko siya, sa guest coins ko, ang sinabi mo Brain Esports. Pero sa sitwasyon ng playstyle mismo na Execration from the recent game, iba na eh. Execration 2.0 to. Nag-level up, nag-step up si Etomax. Grabe pinapakita nila. Plus, ibinalik nila yung ano eh. Gusto ko yung discipline nila. The respect ban is there. Mas gusto nilang kalaban yung alam na nakakalaban nila the usual heroes. Kesa doon sa binibigay pa nila yung mga hero na nagpahirap sa kanila. Like for example, the Hanzo. Gusto ko yung idea na iban. Yung mga ganong hero, kesa may hirapan patay, kasi hindi natin alam kung paano i-counter. Oo, kumbaga, cure is better, ay prevention is better than cure. Kumbaga, bago pa maging masakit, kontrahin na agad. Pero anyways, ito, pare Prof B, for this game number 3, nakuha ng execution yung tatlong heroes. Kalina. Na very effective for game number 2. So, medyo delikado na agad to for Brain Esports. So, medyo, ano to, may kita natin na parang kung ano yung naging effective sa kanila na makukuha at magagamit nila ngayon. Tama. Tapos yung idea nga, kuna kanino daw ang Selena, most likely yun yung higher chances of winning. Ang tanong is, mapapatunayan kaya ng execution, pero kasi iba si Nostra Butters eh. Diba? Oh, diba? May ganun si Butters, nagkakatotoo talaga eh. So feeling ko, Ters, yung ano, numero sa loto, baka naman ha. Baka naman. Pero sa mga nanonood pala dyan, guys, and hindi aware for the history for MPL, huwag natin kakalimutan na ito yung isa sa mainit na teams bago pa maging Brain Esports ang either main at bago pa maging execution si Ops Gaming. So malalim ang pinagmulatan ng dalawang teams natin ngayon. Kumbaga, kung may El Clasico tayo for Signal Ultra and for Brain Esports, meron din tayong El Clasico for execution and Brain Esports. Yung mga nakaraan, no? Mga lumang bago? Lumang teams pero bagong name lang. I mean, lumang members pero bagong teams lang ang pinakikita dito ng side ng both teams. Eto na, nagbabalik sa atin, game number 3. Sino malalaglag sa ating lower bracket? Execration versus Brain Esports. Okay, so guys, ganyan sinabi natin, very convincing win for game number 2 and for Brain Esports. Hindi natin mapagkakaila na talagang ang kanilang pinaka-gameplay is more on a funneling para kay Carlsy. And Carlsy, isa sa mga child prodigy natin for this league. At hindi natin matatawaran kung gano'n pa talaga kataas ang IQ ng batang to pagdating sa Mobile Legends. Exactly. Pinapakita nila yung mga strategy nila dito. Wala nang hold thoughts. Eto na naman si Chakno trying to delay things up dito. Very aggressive ang execution dito. They have the momentum. Gustong-gusto nila ituloy para sa ating game number 3. Look at that hit going in. They're able to take down ang kanilang buff. Pero tinan mo counter ni Chicago. And Esports, Benny Cutie will fall. Pulado sila si Arrow will kune. Pero lumiko ang kalmot dito ni Etomax. Si Carlsy, dapat tayo lang din naman dito ng team execration natin mga kaibigan.
kaibigan na. So, 1-1 natin nag-score. Pero good thing here, for execution, nagawa nila ng buff si Ling. At si Ling ang napatay nila. So, wag. At sabi natin, if you have a Ling on your lineup, the best way to counter it is agawan ng jungle. At as much as possible, i-secure yung mga kills against him. Tama. Gusto ko yung idea na kasi na buff dependent ang isang Ling. So, yung mismong buff na kinukuha niya is gawin natin ano, gawin natin bait na alam natin possible lang pumunta dito si Cartsy or the Ling itself. Pwede nating salubungin. And yun na, nakita natin 1-1 na ato score, 2 minutes in favor of Execration. Very aggressive. Gusto ko yung pagiging aggresibo sobrang na Execration na usually pagkakalaban ng ibang team sa brand, nauunahan ng takot eh. Ngayon, wala ako nakikita ng takot. Talagang pinakikita nila the gameplay is the pinaghandaan to ng Execration para papuntahin sa lower bracket ang Bren Esports. Oo, kumbaga dito for Execration, they are mentally prepared, physically prepared, kasi nakita natin kanina isang player natin confirm Execration, nagtanggal pa ng sapatos. So, ganun siya. Ka-comfortable actually sa may gilaban ngayon. But anyways, kidding aside, for Bren Esports, hindi natin matatawaran kung gano'n sila kasanay in terms of tournaments, kasi so far sa two matchup natin, sa matchup of this both teams sa Bren Esports natin makikita yung talagang madaming appearance sa MPL. Tama, napansin ko rin eh, no? Nagtanggal na ng sapato si Sapo, naglagay na ng bandana si Coco, nagtaas na ng paa si Chantel. So tuloy-tuloy na lahat naka A game na dito, game number 3. Guys, hold lang kayo dyan sa mga nanonood. Alam natin, online tong laban. So, kung sino man team na sinusuportahan nyo, i-comment nyo dyan sa ating chat box. Hashtag Execration, hashtag Bren Esports para sa ating game number 3. Yes, and sa mga abangan natin na second series for today and the remaining series for today, of course, I'm sure inaabangan natin lahat yan. So, ibigay niyo na yung insights niyo kasi from time to time, chine-check natin yan. Pero into the game, go on to the top lane. Tuloy agad ang bakbakan at nakakuha ng kill dito ang execution. Tuloy pa rin sila sa strategy nila na ikakat, sabay, kailangan nila makawanan ng first objective ang Bren Esports. Right after that, mas free na sila makaikot. Nade-delay ang objective strategy dito ng Bren Esports na kinakapitalize mismo ng Execration that later on, mapapunish. Look at the arrow, the ikot moments na naman. Few, one shot dito. They're trying to hold. Few will fall. Again, Besh, kung titignan mo rin yung positioning na abyssal trap ng Execration going for the buff side ng Bren Esports. Oo, kumbaga, alam nila dito na Ling dependent talaga yung lineup ng Bren Esports. So, as much as possible, we have to negate the Ling. We have to counter this Ling or else mahihirapan tayo knowing na meron din kasha dito ang lineup ng Bren Esports. But as we could see here now onto our screens, that is 3-1 for the score. 3 minutes in third game time. For Execration, another buff ang pwede na ma-counter dito. At kita natin yan. Kita natin sa mga screens. Very aggressive dito ang Execration. Kung masipira nila, abyssal arrow dito. Tinamaan si Carlsy, pero there is the disengage. And Execration positioning themselves into this violent buff of Bren Esports. Phew! Wala na buhay! Nakakadya pala si Phew sa laban natin ngayon. Ganda! Naman, bro, one charge. Come for the Grok. Pero nandito na ang kalmot na ating helmet. Tapos nila naman. Wala double kill for Coco Chaknu. Wala na buhay. Pero si Hit sa may panalikod. Makakuha ng kill against Bren Esports. Gusto ko yung pagiging agresibo ng Bren, I mean, ng Execration. Sumasagot ang Bren Esports. Hindi sila nagpapasindak dito sa ganitong sitwasyon. They're trying to come back. Kinukuha nila yung tempo sa para makabuelo. Hindi pa rin naman nakakuha dito ng Bren Esports yung buff na gusto nila for the Ling. Ay, na-steal pa ba? Nakuha pa nga! Nakuha pa! Ganun kagrabe yung ginagawa, Beshi, na pangontra dito na Execration. Taro! Specifically for the Ling. Ano talaga eh, Beshi? Very evident na Ling talaga yung kinakontra dito na Bren Esports. I mean na nga, Execution. And that is a turtle objective for this Execration squad. Pero as we could see here, Chaknu, grabe lang din naman, napakalaling dito for Bren Esports. So kitang-kita natin na sinasakop nila yung teritoryo nung kalaban nila. Kung meron Jordan rule, meron silang Cartesi rule. Na kung kukuha man ng buff dito si Cartesi, kailangan papagsakin. It's either mapick off nila dito si Cartesi o nanakawin lang nila yung buff
Ganun yung pinapakita nilang Cartesi rule sa ganitong situation. Execration doing a great job. Minamata lang nila na minamata kung sino yung dapat puguin. Kung sino dapat ipanish sa side ng Brain Esports. Bam! Oh, another round! Oh, nirma na araw, sakto. Eto, Max, pero sa akin, sakto na nirma ng pag-heart guard doon ang ating Angela, mga kaibigan, Chaklo dito, na sa may bandang likod. Pero disengage para sa kanila. And nakita mo sa Chaklo, hindi talaga nag-disengage. Kung baga sinako pa rin ngayon, pwede sa Kupen and Uranus. Para doon kay Paris Abdala sa may middle lane side. Another objective para sa kanila sa bandang bottom lane. It's gonna be a kill for execution. Hindi pa tapos. Susunod pa ata dito. Lasty, trying to defend the turret. Hindi, disengage na muna. Uy, 1-on-1! 1-on-1 with the Great One, Rebo. May naman-to-man defense dito ni Sabno kung sino masasalubong niya. Binabantayan niya dito knowing na alam nila yung positioning dito ng Ling. Kaya medyo kinuha agad nila yung positioning para sa buff. Pang-ilang buff na to? Pangatlo na to, no? Simula umpisa, no? Parang ano na talaga eh. Mga kinokontra talaga na execration, which is a very good thing kasi alam nila yung capacity ng Link kapag nag-full bloom talaga for execution, I mean for Brain Esports. Pero kung mapansin natin, Cody is on the side of execution that is breast full plate para dito sa ating tank confirm execution. So maganda pang counter na agad to if ever mag-stack ang damage, physical damage dito ng Brain Esports. And this time around, it's gonna be the red buff. I mean, orange buff na gusto kontrahin dito. And a killing spree for Hate, killing Coco. Sa ating may middle lane side, si Lasty na dito sa may middle lane side natin. Pero anyways, naman na arrow, wild charge for Jackpo. Si Lasty! Pag-cardsy natin, pero dive-in. Confirm Hate with a mega kill para sa kanya. Sunod-sunod ang pagpasok dito ng execration. Wala nagiging sagot ang Brain Esports. Another arrow will be thrown. Disengage siya muna. Hindi, kukuha pa ata sila dito ng turtle or babasagin na. They're going in for the turtle. Every time kasi na magte-take ng clash dito ang execration, I mean ang Brain Esports, papatayin lang ng ilaw ni Bay ni QT. Yeah. Habang dun papasukin ni Hate, that's unleashing the hate sa limang membro ng Brain Esports. Oh, speaking of unleashing the hate, yung kinagandahan ng pangalito ng The Dark Knight Falls ni Hellcurt dito, binibigyan talaga ng space dito si Hate para ma-target yung mga bulag na players come from Brain Esports kasi it's very difficult for this Ling to actually to go on different places, lalo-lalo na ka-ulti si Hellcurt. So, edge na agad for them. Know that they have the Chaktu on the Scrock. Sa iba-iba tournaments, nakilala natin si Chaktu, guys. And gold lead is on the side of the execution. That is 6.8 gold together with the BOD for this last set onto this match. Abisal araw dito na eto, Max. Pakalat-kat lang to the point na Brain Esports very mindful na sila kung saan sila papuesto. Tama-tama ka dyan, Ate Mo Chantel. Grabe, pinapakita dito ni Benny QT and eto, Max. Etong dalawang to, yung combination nila, the perfect combo na ano to eh, yung bubog sa talampakan, tinik sa lalamunan. Yung Brain Esports, dalawang strike to eh. Diba? Tatamaan ka na arrow. Pag tinamagos yung protecta, papatayin ka ng ilaw. Ayun o, another arrow. Gagawin sila dito, mag-disengage lang muna yung Brain Esports. Okay, kung bait lang pala, power tower, Chaktu will fall. That's an overextend. That's an overextend. Para sa side ng X2. Nasa kapran ng Philip Les dito siya para Chaktu. Anyways, another arrow nga from eto, Max. Mga kaibigan, and unstoppable para sa lahat-salat sa ating laban. And kung mapansin natin ngayon sa ating mga pangayon, lamang ang execution in terms of tower objective for Brain Esports. This is very crucial knowing ang pinaka kukuhan na ng damage dito is the Link. So most probably, hindi na magkakaroon ng purpose dito si Angela kung walang damage si Link. Tama. Tama ka nga dyan. Medyo tahimik ulit ang ating labanan. 10-5 in favor of execration. Gold lead around 7,232 plus the objectives. Wala pa pala nababasag ang Brain Esports sa 9 minutes. Nagmumukhang bata ang Brain Esports sa pinapakita na galaw na execration dito. Disengage siya ulit. Alam po dito, Beshi, ang magandang ginagawa na execution para ready anytime. Mm-hmm. Si Chaktu. Kasi naka-flex siya eh. Literal naka-flex. Naka-power of nature siya. If ever na may makita siya kalaban dito against Brain Esports at dahil dyan, ang laki ng intimidating factor dito for Chaktu. And Lord has been taken here by execration against Brain Esports. Sa pangalan mismo ni Hate, hati! Hinahati-hati lang sila dito ni Hate. Sa ganitong sitwasyon, look at the stats of Hate. 5-0-2. Another buff na steal na naman dito ng execration.
problemadong brand esports dito, trying to balance all the minion waves are laning dito. Pinoposition na dito the final somehow push for the execution. Maaari nila makuha ang mid turret sa ganito sitwasyon. Oh, at saka actually, best, isa problema pala dito for brand esports is that merong Uranus yung execution. So, wala silang TPS. Skill dependent si League actually, pag maganda yung pasok niya, it's a good thing agad for brand esports, pero pag mali yung pasok niya, batting siya, kumbaga 50-50. And Uranus, hindi mo siya instantly ma-reverse with that combo come from Link. So, wala na marksman onto this match. And hindi naman natin dito, Lord guys, na execution, pero tumilim coming from this execution squad, nasira ang inhibitor turret sa atin, may bottom lane side. Abisal Aro to, makilasty, pero mukhang middle lane ang kukuha ni the execution. At balibag, Zap no, napatay na na Team Red Esports, pero wild charge sagot dito ng Zap no. Napakasakit ni Barring Kane, mga kapatid, kita natin dito, pero may laban din naman si Garcia, nakasakay sa kanya dito with a heart guard from Angela and a killing spree para sa kanya. Maari ba ito marekta ng Brand Esports? Look at that time, I don't think so, pero makakasama, makakahinga sila sa ginawa. Sabi ni Cartsy, ang tagal na natin di nakita, Bob, how are you? Nakakuha ka dito. 11 minutes of creation, overextended team fight, dun sila na-punish. Ngayon, tinan mo, yung giggle ni Cartsy na magdakaw ng mga buff. Kinukuha niya talaga, no? Kinukuha niya kanina pa ninanakaw para sa kanya. Alam mo, Beshi, problema na execution. Di ba, matabaras? Oo. Oh. Ngayon, kumapansin natin sa lineup ng execution na ang pinaka-crowd control talaga lang nila is kapag katumaba, na tumama yung Abyssal Arrow. Nung si Lena. So, paano mo pipigilan yung isang Ling na nagbigay na ng damage dito sa Brand Esports, yun yung magiging challenge for execution to close this game. So far, sila pa rin. Yun lamang dito sa laban natin. Pero kung mapansin natin damage dito ni Carlsy, napakasakit na. Kung baga pwede niyang kuhanin na dito yung Squish Heroes na execution na elect for this Lancelot, hindi ganun ka talaga. Hindi ganun kadali para sa kanya na i-burst out si Carmilla, si Atlas, yung mga ganun. Look at that item, mga beshi. Pure damage siya dito ang Ling anytime. Kung may lalabas sa support dyan, easy pick-off dito. Tamang pwesto lang. Gusto ko yung position ng Brand Esports. Very aggressive na sila ngayon. They're trying to hold the top lane. Cartsy going in. Alam mo, kailangan talaga may tigabantay na din si Cartsy. Ito na yung pinaka-final ano eh. Final form. Countdown. Ng Brand Esports. Final countdown. Kumaga, para dito sa Brand Esports, kailangan as much as possible all in Ling for this lineup kasi nakita naman natin ito yung potential ng Brand Esports to turn things around kanina. Kumbaga, nakakuha niya yung mga buff na supposedly ninegate kanina execution, pero this time around in 2 hour 30 minute game time, Brand Esports yung may pinakamataas na potential dito actually na magbaliktad ng ating laban. Eh na, sila naman na magka-counter invade dito, pero na-late lang ang Brand Esports. 10 seconds para sa ating next lord. Look at the position of Brand Esports. Medyo binibigyan na nila ng heavy rotation. Look at the support and the tank. The Atlas and Akadja positioning themselves. Hindi ata maganda dito. Nasaan ang damage coming from the side of Brand Esports trying to hold three members. Nakakuha na din the final hold. Cartsy from the backlines going in. Where's the Angela combination na dito? Ang ganda na position. Sabdo medyo pulado. Makukuha na rin yata Sabdo. Sabdo will fall. Monster kill. Momentum for the side of Brand Esports. Tempest of Light sa ating Buchantel. Naubor, napakaganda na sa kay Dol with the heart card card for the Angela. Eto Max, wala na buhay mga kaibigan. Ang kill para kay Lasty dito, pre hate. Nakasagot lang din naman si Coco dito lumalaban, pero tinuhog sa may bandang likod. Godlike na para kay Park card si natin dito. Mismo wala na buhay sa may bush. Pero, yung damage na execution mga kaibigan, running low for his life. And the legendary for Cartsy. Onto this match, and ang natitirang buhay for execution is this Hellcurt. Tubos bigla, pati pantubos ng execution. 4-man down. Now free lord to for the side of Brand Esports. Bumaliktad, the tables have turned, mga sir! Iba ang pinakita, shot call, the decision making, the crucial pick-up. It's all about Brand Esports sa ganito sitwasyon. Now Zapnu trying to hold. He wants to reset this lord. Going in for the bait. Zapnu taking a lot of damage. Shiribo, disengage siya muna. Oh, buhay pa yung Lord, guys! Pero si Zapto dito, halos wala na buhay. Yeah, against Brand Esports, Tempest of Blades for Cartsy. Pero kita natin dito, medyo nagugulahan. Si parin Lord natin, kung kanino mapupunta eh. Pero pa na
patay. Si Sato yun sa ating laban. Mabes, si Wabs, tinutuloy dito ng Bren Esports. Nandito si Chakno. Ready and reset. For this level 2 Lord on this match of the Immortality for Cardsy. Si Very Cute dito ginamit ang kanya ulti. So, tira natin dito for execution kung paano lang kung online dito. Cardsy is on a roll. Yan yung pinapasasabi natin. Sa level 2, kumbaga, literal na unstoppable kasi wala pa kontra sa kanya. Kung hindi siya ma-burst, kasi literally, pwede niyang kontrahin dito or pwede niya i-dodge yung pwede iba to na execution. Pero kita natin si Cardsy, naka-ready lang din naman for the vision. Nadi kita din kasi eto Vax and a kill para sa kanya. Sakto! Doon yung pagkakasakay ng Selena, kumbaga, I mean, ng Angela, literal. We are here to assassinate this Selena. That's it. The Battle of Assassins itong larong to. Walang marksman. Lahat assassin ang core hero. Both teams, Execration and Bren Esports, positioning themselves. Walang bibitaw dito sa Lord. This might be the final clash kung sakali umangat sila dito para sa Lord. Nakawan na to. Habang binabalance lang dito ng Uranus ang top side nila, Zabno doing a great job para magbigay ng force position or force defense. Lumaban ng Bren Esports 4 versus 4 if ever magkakaroon dito ng Lord Clash. Yes, tama dyan. Lord Clash, guys, yan yung pinakinabangan natin for this match. 16 minutes na ang ating laro ngayon, pero hindi pa rin natin talaga malaman kung sino ba ang talagang aangat in terms of team fight. Kasi so far for Execution, medyo nagiging trend nila is more on the audition side. So hindi sila fully prepared for a team fight. Like for Bren Esports, full equipped sila, na ready sila to support this leg pick for Bren. But anyways, again, this is the level 2 Lord. So very crucial to for the both teams. For Bren Esports, possible pag nakuha nila to, pwede pang maano, pwede pang ma-defend ng Execration ng isang buong wave. Pero for Execration, pag nakuha sila ng Lord, pwede nilang rektahin. Oh. So mas mahalaga ang Lord sa ganitong situation for the side of Bren Esports. Beshi, gusto ko marinig yung side mo. Ano yung parang pinaka-comeback potential dito ng Bren Esports to stop yung force push na ginagawa ng Execration? Ewo for Bren Esports dito, ang pinakakailangan lang talaga nila ano eh. I-force nila dito yung pangalan ito ng Hellcurt na gamitin agad yung ulti. Uy, para pero anyways, si Eto Max, ako po wala na buhay na patay at nadali dito. Di para Fuso, minus 1 agad for this Execration squad out of this match and the possible Lord objective for Bren Esports. Pero look at that, the focus fire coming from the side of Bren Esports, sinuhuli na dito si Hate. Kumapos sa Cyclone 9 niya, nahuli dito si Hate. And this is a big opportunity si Zabnu. Taking some para time. Para nakita natin to. Parang nag-stick na lang sa objective or tower push dito ang Execration. Pero anyways, mga kaibigan, kita natin kayo. Wala pa rin nagtatry. And ito na naman yung buff ng Bren Esports. Itatry ito. Wild charge dito para kay Chakno. May immortality na si Cardsy. And grabe rin damage niya against Zap na actually, which is a Uranus dito for the side of Execration. Nililito ulit sila ng Execration dito para lang hindi nila ma-focus fire yung mismong Lord. 14 seconds para sa death timer na ng kanilang Lancelot. Now makabubuhay ulit ang kanilang core hero. Makakahinga na naman Execration. Gusto ko i-comment si Zapto doon, the clutch cut or tamang push lang nila pinakita. Tamang-tama yung ano niya, pagkuha niya din sa mid turret. Nasama mas makakabigay ng pressure para magkaroon ng bigger minions ang side ng Execration. Actually, perfect timing. Yeah. Yung ginawa ng ginawa dito ni Zap, no, kasi na-force dito yung Bren Esports na umuwi para i-defend yung supposedly ginagawa niya objective for Execration. So, supposedly, si Very Cute, mga kaibigan, na nahuli dito ng Bren Esports. Si Zap na nandito na iwan sa mid lane side natin, pero meron niya Immortality. So, more on the map di siya nang gagawin dito. Pero mapansin natin for Execration, guys, as much as possible, ang pinaka-ginagawa nila is to make their lanes as much as possible. Kaangat yung mga nila. Hindi nila hinahayaan tumawid pa sa river. Yun ang ginagawa ng Execration. Dinadaan nila sa minion waves, the force, balance minions. Look at P1 with the great one. Hinuhold nila. It's only a bait. Trying to kite Zapno. Inaalis nila sa mismong strategy. Trying to buy some time dito. Now, may na-force push ata dito sa bottom. Force clash ata nangyari. Nakabukas yun yung sinasabi natin.
What a trade for Bren Esports. Napatay, yes, si parang few dito. Holy pero natali at napatay si Hint dito. Naku, manabak ang setup play. Come from last team. Naiwalan din naman yung Winter Truncheon for Eto Max. Plus dash out. Pero legendary is there for Curtsy. Isang ako si Agile na nagbibigay dito na Delupio para sa side ng Execration. Sapto dito. Yes, that is Ayurinos. Pero this is Curtsy na Bren Esports. Mind you guys, napakakunat. Pero nito si Benny Cutie for the backup. Burst away lang naman, pero dash para kay Carlsy, palayo. And si Chakno, nandun pala, nagkiklear na minion. Binabalance lang para hindi makaangat mismo ang mga minions ng Bren Esports. Cut after cut, ultimate German cut ang strategy dito ng Execration. Alam mo, salin-salin lang eh. Mamamatay si Chakno, buhay si Benny Cutie. Later on, mamamatay si Benny Cutie. Buhay naman si Hate dito. Salita ng ginagawa dito ng Bren Esports. Well played din ang pinakita dito ni Chakno, trying to hold ang mga linya nila. Walang bibitaw, hawak lang. Kung makakapit lang na malalim sa cellphone. Pero ito, medyo pa ang pinakakailangan mong pansinin is yung KDA dito ni Rebo, which is 1016. So, ibig sabihin, yung isa sa mga crucial factors in terms of team fight, hindi ma-penetrate dito ng Execration. Kasi malaking bagay talaga for Curtsy, kaya siya nagiging matapak to engage ito team fight. Kasi meron siyang Angela inside him na magbibigay ng support sa kanya whenever magiging delikado. So, anyways guys, for Execration, ang pinakakinakapitan nila dito is as much as possible, paangatin lahat ng minion wave nila para if ever na may mapita sa kanya Bren Esports, sila pa rin ang lamang pagdating sa minion flow. Exactly, tama-tama. Exactong-exacto sinasabi mo dito, Ate Mo Chantel. Pero mind you ha, si Benny Cutie, position ni Benny Cutie, ini-snipe niya kung nasa si Angela. Hinahanap niya. Once na makuha kasi nila si Angela, yung mismong buhay dito ni Curtsy or the Ling may hirapan kumlash. Hindi nila ma-snipe. Well played para sa Angela. Si Rebo, hindi siya lumalabas. Nagtatago lang siya, nagtatago. Uy, space provided. Nililigong lang ni Chakno. Three members, the rotation is good for Execration. Kapalit dito, dumilim na. Trying to go for the Lord. Oh! Nakuha dito ni Chakno. Sinundan pa nga RKO sa mukha. Hate si Hate! Yeah, boy, we're not sure if good trade to, pero ang pinaka-sure lang natin nakuha dito na Execration ang Lord against this Bren Esports. Napagandang space action for them. Although, ang crucial part, ang napatay ay si Hate. Diyos ko, nakita niyo yung pinakita, guys. Yung space na pinakita dito ni binigay ni Chakno sa buong team ng Execration. Sabay-baying some time dito ni Chakno and Benny Cutie combination. Eto na, nililigaw na ni Lord. Eto na yung possible comeback ng Bren Esports trying to hold din. Hindi ko alam, hindi ko masasabi 100% good trade yung pinakita nila doon. Pero still, umaangat ang minions ng Execration dito. Oh, pero kung mapansin natin, Prof. B, on the middle side, konti na lang madedefend na dito na, I mean, madedefend dito na nga Bren Esports yung Lord na Execration. Sobrang bilis na lang for them to actually defend this Lord. Kalahati na lang ang buhay. So, for Execration, sakto! Buhay na dito si Hate. Oo. So, kumbaga, very crucial dito yung magiging teamfight nila next. Though na may effort, ipakalit na si Curtsy sa Wild Charge. Mga kaibigan, pumasok dito si Benny Cutie para na enough damage. Nandito na ang hard card na Angela natin kay pare Curtsy. And that is it. So, may bandang forward naman natin. That is Zapno on that Uranus. So, medyo kulang sa damage dito ang Bren Esports. So, question here for Execration, kung kaya ba nilang i-base push dito ang Bren Esports? Pinipwersa na nila, Beshi. Tignan mo, minion, tumawid na dito sa river. Buwebuelo na buong side na Execration. Medyo masyado malalim dito si Zapno. Nasa na kanyang mga kasama dito? Pulado! Pack immortality dito! Tempest of Blade sa mukha! Hindi kami nagtitipid ng skill sa ganitong sitwasyon! Forward match si Lassie dito! Perfect match! Kukuha ata ng RKO dito. Eto Max backing away sa kanyang position. Going in na! Huwi na! Eto Max! Apa si Cartesi! Focus fire! Nag-winter truncheon ng tropa natin si Eto Max. Pero still, Eto Max will fall sa kamay mismo ng Bren Esports habang si Chakno buying some time dito. Kaliwat ka lang bagbangan siya, Tel! There you go! Will fall! Matay! Hinga malalim! Buhay pa! Buhay pa ang base militar ng Bren Esports! Diyos ko! Ano nangyari ito? Laban for Bren Esports onto this match. Pero kita natin for Execration, kayang-kaya nila natapusin yung laban.
pagdediretsoy nila yung objective dito. Although for this match, we have a Chakno here and the Hate Action yung una mabubuhay para sa nilang team. So medyo kulang yung damage dito na nga. Exactly, shout out to this match. Pero it's we could see here for Bren Esports. And Pamax dito nahuli nila and a legendary 4 card C on the thing. 18-1-9 for the KDA. Napakasakit po yung Eddie. Grabe, 25 minutes sa ating laro. 16-28. Masaga mga torre dito ng Bren Esports. Abang hindi pa nakaka-force push ang side ng Bren against Execration. Waiting ata sila sa next turn dito para sama ang mga kabuelo. Oo, so next turn guys, that is 35 seconds. Actually, for exit dito, ang pinaka ano lang talaga nila, ang crucial part is kung paano magiging initiation nila together with this Dark Knight Falls. Kasi for Bren Esports, para sa Atlas, pero yung ngalan na iwan dito. Makakibigit si Paris, zap na natin, napilita mag-Winter Tron, syempre, tapos from Lusty. Nice RKO come from Lusty, pero not enough damage come from mga kapatid, pero naman magalit si Colts, very cute, legendary dito para kay Colts, very cute, wala ng buhay. That's away para sa kanya, pero flicker in para kay Pew and a double kill for Garcia as well. Naku, 2-man down for the side of Execration habang buo pa ang Bren Esports. Kaka-respond lang dito ng Lord. Are they going for the Lord? No, hindi. Si Hate, naghihintay siya doon ng kukuha sana ng Lord for the steal. Pero nag-decide ang Bren Esports. Sa ina yung Lord, sa ina ang vision ng Lord. Possible, diretso yun to. Pwede atin tapusin to. Winter Truncheon to buy some time. Focus fire. Eto, Max, bail out na muna. Gustong kumuha dito ng Torre ni Cardzy. And another arrow will connect. Hinga malalim mga sir. Baka rin final push siya to. Focus fire. Disengage siya muna ba? Napakainit. Laban natin, probe actually sa laban ito. Abis sa laro, tumama dito, tumaan si paring na po natin. Pero kita natin itong wall charge para kay Chakno. Few, wala na po kayo halos. Pero buhay na dito. Pero dito natin, split, ati, T5. Few, napatay lang naman. Pero legendary na ba yung card seat? Tinitira yung base. Ay, may guy for this series. Hindi pa rin tapos kasi lumalaban pa rin si card seat dito. Punong-puno ang buhay, patay din. Si paring, eto, max natin. Wala legendary para sa kanya. The Dark Knight Gold. Oh, patay! Buhay pa! Ay, Vitality si Karthin and a shutdown! Mga kaibigan, onto this match! Palitan ng kills dito! Palitan ng push! Pantay na ang kanilang mga torre! Look at that! We're sitting around 190k gold for both teams! Pwede na yung gold para sa mga susunod na series eh! Lang oh, item na! Beshi! Pwede ng bahay, Beshi! Nabanggit mo na rin yung ano, susunod na series. Pero wait lang, si Coco dito wala ng buhay. Nasa kanian sila. So pwede ito maging bonus round for Execration. Wild charge pa kay Chakno. Pero buo-buo. Or buhay na buhay. Ang buhay dito ni paring Coco. Ready pa para sa kanya sequel sa next year. Angela disengage para sa kanya. Pero ito, Prof. B. Gano sinabi natin. Meron pa tayong mga susunod na series. Pero ganito, kainit ang ating laban. Unang series pa lang ngayong araw. Napakakunat ni Coco. Dangkunat. Pero titignan mo ha, yung positioning mismo ni Ribo, guys, pansinin niyo Angela, wala siyang depth sa mismong laro. It means ganun siya sa kaalaga sa position. Alam niya yung kailangan niya gawin, the crucial hard guard ang kailangan ibitaw dito. Pero Ribo ha, lumalalim dito against Execration, pinoforce push dito ni Chakno to give the positioning ng mga member ng Bren Esports. Lord is already up for grabs. Pero iba yung minions or balancing minions sa pinapakita dito ng both sides. Oo, kumbaga kanina yung strength ng Execution na kiklear nila yung minion wave para nakaangat yung sa kanila. Yun na rin ginagawa nila ng Bren Esports. And ang crucial dito is merong Lord. At ang very crucial talaga dito, unang bumitaw actually sa mindset na manalo, yun yung magiging problema. Or kung sino una magigil actually. Sa mga hindi nakapansin, 29 minutes na po tayo sa ating laban ngayon. Napakainit for this game number 3. Again, kung sino matatalo dito, automatically pupunta sa ating lower bracket. Walang gustong bumitaw. Kasi nila mga hawakan dito. Cardzy, hard guard combination dito. Pero grabe, one shot sa tatlo. Buhay pa dito si Cardzy, trying to life steal sa kanyang mga gilid ng mga jungle minions dito. Still, they were able to take down Hate. Unleash the Hate. Hate will fall. Chakno trying to buy some time again. Naku po, nag-hoodie na the base position coming from the side of Execration. Pinapanish sila ng buong Bren Esports dito.
Grabe yung ano nangyari doon sa Execration, guys. No life si Lusty. I mean, si Carpsy. Pero late, ready doon yung Brand Esports on this match. Nasama pa si Chakko dito. Sakto is the only player left for Execration to defend their base. Although yung minion wave dito na yung Execration is nakaangat. Pero dead time natin, it's gonna be 16 seconds bago mabuhay dito yung Hellcurt. Which is medyo delikado actually. For Execration na mag-clear na minion wave kasi as much as possible gusto natin maganda yung maging pasok nila. Pero anyways, napakunat lang naman, diba? In Judgment, Titro Power Q, one man down, sira ang immortality and a kill for Brand Esports. Hello to ang core hero dito ng Execration, mabubuhay na pinadilim na, wala lang hintay-hintay pa. Buying some time, Tempest of Blades, kinasa na dito. They want to focus na rin sa huling base militar. RKO, kinumit na rin dito para walang defense. Take down the tournament, Brand Esports was able to close the series against Execration. What a game! What a game by Brand Esports! Literally, Carpsy was the hyper or is the hyper carry of this team. Proven and tested. Nakita natin yan for this game number 3. Woo! Hinga, hinga tayo guys. Guys, lahat tayo panalo dito sa mga nangyayari. Pero tinan mo naman, sobrang saya ng Brand Esports sa ganitong sitwasyon. Mapupunta sa lower bracket ang Execration. Oh, pero, guys, ang sasabi ko lang, wait, MVP